What is utang ba? Utang is to spend money you have not yet earned. Kasi hindi mo pa siya kinita, inutang mo siya sa future, inutang mo siya sa ibang tao, ang utang is very expensive. Utang also exposes your character. Ang taong mahilig mangutang is a person who's very impatient, he has no self-control, he's discontented kung anong meron siya. A person na mahilig umutang also has a very low self-esteem. A person na palautang is an insecure person. And lastly, di ba? Ang taong palautang, they're afraid of missing out so utang reveals your character and savings savings the same savings also tells you ano ang ugali ng tao na yon so nasan ka ngayon are you a person who saves who is contented with the situation who has self control or are you a person na utang na utang that shows you the character that you need to improve friends hindi kasalanan ang umutang ang kasalanan ay hindi magbayad ng utang I will say, utang will make you poor. Some of you will say, anong make you poor? Eh, okay pa naman ako, pero marami akong utang. So, ito tanong ko, may utang ka ba? Okay? Huwag ka na magtaas ng kamay, okay? Alam ko, karamihan ng tao may utang. Pero ang tanong ko, bakit ka ba umutang? Wait ka umutang. Kasi nagkulang yung kita mo, kasi may gusto kang ma-enjoy na pwede naman ngayon eh, pag utangin mo. So many of us will buy things we do not need kasi merong opportunity na umutang. And I will always tell people na yung utang na yan, pinapahirap ka. Let me illustrate this by what I call my motorcycle story. Many years ago, marami nagbukas ng na motorcycle store sa Manolo Fortich, sa probinsya. and alam ko, magpapautang sila sa mga tao ko. Immediately, I talked to my people and said, walang utang ha, kasi alam ko yung complication. But sabi nung isa, sir, sorry sir, nakautang na ako. Sabi ko, eh paano yung monthly mo? Paano yung gasolina mo? Sabi ko, sir, mababa lang. Sabi ko, anong mababa? During the time, may 45,000 na motor. Sabi ko sa kanya, anong mababa? Paano naging mababa ang pag-utang ng motor? Sabi niya, kasi sir, ang down payment, 2,500 lang eh. Okay? Di ba ang baba? tas sabi ko, eh, paano monthly mo? Sir, 2,500 lang sir. Parang yung anak ko na masahi lang sir. Sabi ko, eh, gasolina, um, ilihistro, gulong. Sabi niya sir, bukang kaya sir. So pinabayaan ko siya. After two years, he came back to me, nagsisisi siya. Kasi sabi niya, sir, ang laki na ng ginagasos ko sa motor. Bakit? Let me show you. Ang motor, binabayaran for three years. So if you are paying 2,500 a month, you are spending 30,000 a year. In three years, ang ginastos mo para sa isang motor na 45,000 is 92,500. In three years, bumili ka ng dalawang motor. Oh, akala ko mo wala kang pera. Di ba sabi mo kulang sweldo mo? Bakit ka umutang ngayon? Nagbayad ka ng dalawang motor para sa isang motor. Di ba? Tapos, magkano yung pagbibenta mo after three years? 25,000 na lang. So, you lost over 60,000. Pag ibibenta mo, sabi sa tao ko, tinan mo, kaya mo palang mag-ipon ng 30,000 a year sana nag-ipon ka ng 30,000 sa isang taon, tapos binili mo dun sa loko-loko nagbenta after 3 years kasi 25,000 na lang. Ginamit mo yung 5,000 mo para pagandahin siya. O, oh, di ba maganda ka ng motor? Sabi ng tao ko, Sir, hindi tayo pogi pag hindi bago yung motor. So sabi ko sa tao ko, alam mo, ang pangit-pangit pa rin maski bago ang motor. Hindi nagbubago mukha mo. 'Di ba? sabi ko sa kanya, ang mahal naman ng pagpagwapo mo. 'Di ba? So narinig ng misis niya yung kwento na 'to, nang dami lang na walang pera. Ito ginawa ng misis niya sa motor niya, sa bisit ng misis niya. Naintindihan mo niyo ako? We're very foolish na natin ang solusyon sa problema natin, utang. What is utang bang? Utang is to spend money you have not yet earned. Kasi hindi mo pa siya kinita, inutang mo siya sa future, inutang mo siya sa ibang tao, ang utang is very expensive. Now, bakit siya very expensive? Ba't siya kailangan may interest? Kasi yung taong inutangan mo, pwede niyang gamitin yung pera sa negosyo, nakikita yung negosyo. So sabi mo, ako na lang magbibigay sa iyo ng tubo. So imbis na linagay niya sa negosyo, pinautang niya sa iyo. Okay? para ikaw ang kita niya. Hindi ba? So mahal siya. Let me show you how foolish many people are today. Today, I believe 80 to 90 percent of employees nakasanla ang ATM. And they're very, very excited kasi feeling na nakaisa sila. You know, I have been studying this idea of sanla ng ATM and how bad it is ang interest ng ATM is 3 to 5, even to 6% a month. So, pag umutang ka ng 1,000 pesos, lagay na lang natin 50% in a year. Kasi ang 5%, 60%. For easy computation, umutang ka ng 1,000. After one year, nagsole ka ng 1,500. Oh, akala ko ba nakaisa ka? naisahan ka. Kala mo naka-gain ka ng magandang bagay today. Meron akong kilala. When she became a, a, regular employee daw in a call center, may lumapit sa kanya. Sabi sa kanya, pautangin ka namin. Pautangin ka namin, 30,000. Ang interest lang per month, 5,000. And during the time she wanted to buy a computer, sabi tamang-tama. Yung 30,000, pwede ko nang ibili ng computer. But she was paying 5,000 interest a month. 45,000 yung ginastos niya in 3 months. Kung inipon na lang niya sana yon, di ba nakatipid siya? Akala mo nyo na save kayo ng utang. Nagpahinahirap kayo ng utang. Pero I also need you to understand, I realize na we are all in debt. Lahat tayo may utang. Kaso lang na mimili tayo kung saan tayo mangungutang. We can either be indebted to our past or we are indebted to our future. It is your choice. What do I mean? You can decide to be indebted to your past. Meron kang binili na utang. Binili mo ng credit card o ng sanla ATM, so nabili mo yung gusto mo ngayon. Ang pagbayad niyan para kang nag-iipon at e namibigay ng interest. Or you can also decide to be indebted to your future. Ang ginawa mo, nag-ipon ka. Nag-ipon ka, hinintay mo na maipon mo yung pera na kailangan mo pambili ng gusto mo. You delayed your gratification. Pagdating nunong kwan, bumili ka ng cash. Binili mo ng cash. Walang interest. Now, meron akong tanong sa inyo. Kung bumili ka sa utang, nakakahingi ka ng discount? Wala, no? Pero alam ba nyo, pag bumili ka ng cash, pwede ka humingi ng discount? Ako ay buy, I pay cash parati sa supplier namin. And one day, I went to one supplier. Uy ha, cash ako parati, hindi pa ako humingi ng discount sa iyo ha. Ano mo sabi niya sa akin? Sabi niya sa akin, Sir, may automatic ang 10% discount sa amin. And I was shocked. Hindi pa nga humingi ng discount. Binigyan na bakit? Cash eh. So lahat tayo may utang. Ang tanong lang, gusto mo bang mamigay ng interes? Or gusto mo makatipid? Pag nagbayad ka ng cash, nakakatipid ka. You know, utang is a very complicated idea. Utang makes you a slave. Sabi ng Proverbs 22 verse 7, The rich rule over the poor, and the borrower becomes a lender's slave. You know, when I was explaining to people that employment is a good way of making money, merong sumagot minsan sa akin sa Facebook, sabi niya sa akin, Anong magandang opportunity dyan? Eh hindi ako makalabas sa trabaho ko okay, para akong alipin kasi nagbabayad ako ng utang. So ito sabi ko sa kanya, You are not a slave because you are employed. You are a slave because you are in debt. Kung wala lang sana siyang utang, she can leave anytime. Pero kailangan daw niya yung trabaho niya kasi may utang siyang binabayaran. So hindi problema ng kumpanya yon problema natin yun. Utang limits our options. Kasi we are like a slave to the one na binutangan natin. And then also, friends, I want you to understand that utang reveals your faith. I have shared Deuteronomy 15.4 to you. Sabi dyan, however, there will be no poor among you. And this is from the Lord. Since the Lord will surely bless you in the land which the Lord your God is giving you as an inheritance to possess. Sabi sa verse 6 because God does not want us to become poor. Sabi sa verse 6 for the Lord your God will bless you in the land he has promised you and you will lend to many nations but you will not borrow and you will rule over many nations but they will not rule over you. Pero for you to be able to lend and not borrow, merong sinabi ang verse 5. If only you listen obediently to the voice of the Lord your God, to observe carefully all these commandments which I am commanding you today. I've told you this already. The Bible is not a spiritual book only. It holds the key or the principles we need to become fruitful. Merong saktong pamamaraan ng Panginoon. And one of them sabi niya, Do not be a slave to the lender. Huwag kang uutang. Instead, you use what you have and grow it to become fruitful para ikaw ang pwedeng magpautang. Kamusta ka? How is your faith? Have you been acting on what the Lord tells you? Are you living the kind of life that God wants for you to have abundance? if wala ka pa doon, at least we have a chance to correct it. Ulitin ko ha, utang reflects your faith. On the other hand, utang also exposes your character. Ang taong mahilig mangutang is a person who's very impatient, he has no self-control, he's discontented kung anong meron siya kasi kaya siya bumili kasi nakita niya sa kapitbahay niya yon. A person na mahilig umutang also has a very low self-esteem. Para ang feeling niya, yung inutang niya, yung mga nabili niya, yun ang magde-define sa kanya. A person na palautang is an insecure person. Kasi feeling niya yung pag-enjoy ng mga bagay na dapat niya enjoy sa future, dapat niya gawin ngayon. So hindi siya makapaghintay. And lastly, di ba, taong palautang, they're afraid of missing out. So, utang reveals your character. And savings, savings is the same. Savings also tells you ano ang ugali ng tao na yun. So, nasan ka ngayon? Are you a person who saves? Who is contented with the situation? Who has self-control? Or are you a person na utang na utang that shows you the character that you need to improve? Friends, hindi kasalanan ang umutang. Ang kasalanan ay hindi magbayad ng utang. No, bakit yon? Kasi according to Matthew chapter 25 verse 14, let me just read that, sabi diyan, For it is just like a man about to go on a journey who called his own slave and entrusted his possessions to them. To one he gave five talents, to another two, to another one, each according to his own ability, and he went to his journey. Yung hinira mo, bigay ni God sa ibang tao yon. So, hindi masama umutang, basta isoli mo lang. Ako naman, alam nyo ba, hindi ako nagpapautang? Bakit? Kasi pinalagaan sa akin ni God yung meron ako eh. Pag nagpautang ako, kakalimutan ko na yon, kasi ibig sabihin yon, pangtulong na lang yon. Friends, friends, ako naniniwala sa negosyo, pwede ka umutang, basta meron kang pangbayad. Basta meron kang negosyong pangbayad. Sabi ko sa inyo kanina, it is not a sin to borrow, but it is a sin not to pay what you borrowed. It is also a sin to make yourself rich through loans. Let me show you the reference. Sabi sa Habakuk 2.6, Woe to him who increases what is not his. For how long and makes himself rich with loans. God does not want you to become rich with loans. God wants you to become rich through work. When you borrow to spend on your pleasures, I need you to understand that you are living beyond your means. When you live beyond your means, life will force you to live below it. Kasi habulin kanong nautangan mo. I don't have time to explain to you how to get out of debt. So I decided to make another webinar on April 6. Doon naman pag-uusapan natin getting out of debt. So I hope that you can also join me during the time para ma-explain ko sa inyo paano lumabas sa utang kung meron kayong utang.